Good afternoon guys, it's me again, Nanay Basing. Magluto tayo ngayon ng ubod at saka pako. Gulay yan guys. Yung ubod kasi sa kawayan yun, tapos yung pako nasa tumutubo yun sa tabi ng ilog. Ayan guys, panoorin na lang natin ang lulutuin namin na ubod at saka pako. Hotdog to guys, hotdog ang niyalo ko. Ubod. Kawayan to guys, kawayan. Tawag namin dito ubod. Lagyan natin ng tuyo. Lagyan natin ng tuyo.
pako. Ito ang tawag namin na pako. Nasa tabing ilog to guys, tumutubo. Kunting asin. Saka magic sarap. Ano magic sarap eh, no? Ito na guys, luto na guys. Ito ang ulam namin ngayong tanghali. Masarap to guys, gulay. Masarap itong ubod, kawayan at saka pako. May halong kunting hotdog. Thank you for watching guys.